Hey guys, magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Nandito na naman tayo. Nandito ako sa bahay ng magulang ko guys. Puntahan muna natin yung punta ako sa bahay ng kapatid ko, ng kuya ko. Sana all, sana all, sana all. Hello mga kasubscribers! Sana all, sana all, sana all, sana all. Ayan, nandito na naman tayo. Guys, ang sarap ng hangin dito sa probinsya namin. Ayun o. Punta ako sa bahay ng kuya ko. Sana all, sana Ayan. all, sana all, sana Kala ko ulan. all, sana all. Tayo sa bahay ng kuya ko. Sana all. Sarap ng hangin. Mutray! Mutray! Nandito ako ngayon mga kalalabs sa bahay ng kuya ko. Ayan, puntahan ko yung pamangkin ko naliligo. Dito po. Ayan guys, nandito po ako sa bahay namin. Dito nagpapahinga. Higa-higa muna. Ayan. Kumusta kayo dyan mga kasadsod, mga kalalabs? Higa muna tayo kasi Sana all. ayan guys, dito ako sa bahay namin. Guys, papakilala ko sa inyo yung yung nanay ko na ubod ng ganda. Ayan o. Ayan mama, interviewin ko ikaw. Ma, anong masasabi mo sa anak mo? Ha? Sino? Anong problema mo kaya nakapurong-kuunong ka? Ha? Kaya ano kaya malilibong ka? O anong vitamin? Ang tulo na tao? Ayan, dito kami ngayon sa bahay. Ayan yung aking DJ Swimmix. guys. Mainit dito sa amin ngayon. Grabe. Nandito ako sa bahay namin. Nandito ako sa balay. Ayan. Surround X Club. Dito ako. Ayan guys. Ito yung labas ng bahay namin. Sinampay. Sa labas guys.
Kamuting kahoy. Saka kamote. Ayan. Saka meron din kami saging. Or meron din kami langsa. Ayun, may bayawas. Oh, laki ng bayawas. Kuha tayo mga kalalab. Oh, may hinog. Oh. Ang laki, dalawang bayabas. Kunin ko saglit. 6 hours later. Guys, so nalang. Nakuha ko dalawang hinog. May sweet. Pagkasa ka, Miss. Bayabas. Sarap nito. Ayan, ay. Ay, bayabas. Daming din. Kain tayo. Maganda dito mga kalalad sa pulis.